Come on. Tumama pa to isa. Let's go dito sa likod ni Daddy. Sakay ko sa likod ko. Come on. Yeah. Pag napaalas kami, darawa man kami. Yo, what up? Good morning. Mangunguha kami ng cow manure, tayo ng kalabaw para ilagay doon sa Asola Pond para doon sa project natin na manukan. So, kasama ko itong mga pamangkin ko sa pinsan, saka sumama pa itong isa kong anak na makulit. Maputik. So di ko alam kung saan ako dadalhin na itong tatlong to. Sama lang tayo. Tara. Come on. Halika na dito. Oh, doon. Sama ka doon. Amo? Makatood sa di? Oh, mga kukuha. Pira-pira tangan yung marang. Sa lobong ko yung pinsan ko. Kuha ng panggatong. Ano na kami pinsan? Ang dami. Tama yan dyan, tara. Ang dami ko akong takbo dyan. Taat, may doon taas. Ito. Ano, okay ka lang? Yes. Dito pa. Ang dami. Basa na yan, si? Ari, Dali. Dapat tuyo, no? Dapat tuyo, so kunang tangani. Matugas-tugas na. Hindi, pwede na mga arog ka di ganito. Hindi din na. O mo yun, no? Tadi. Sabi din ng daan, dalhin mo na daw. Araw ka mo doon ta. Kaya. Pwede na, di? Basa pa, pero maritundot sa naman na. Pwede na yan. Pag magbat na ako, may buhat. Isa may kapot sa video. Si Tatao. Tuturuan ko itong mga tumagawak ng camera. Tadi tayo. May pataon talas na ko. Ha? Hindi banat. Sapsap pati ano. Totoo. Ang bagadi ko. Raga. Ano? Tingnan mo dali sa kabila. Ayun. Hindi pa pwede yan. Ano yan, Daddy? Pupo. Parang pupo yan. Karabaw pupo yan. Tinan mo yung nahawakan mo. Hawak ko ng karabaw pupo. Ayan o. Diring-diri ka o. Naamoy ko nga to o. Kami nun sa Saan? Buta na. Kami nun sa ROTC dati. Hindi lang pupo ng kalabaw yung ginagapangan namin. Pupo ng aso, pupo ng pusa. Tapos kung ano nung tae. So ito, kadami na kami. Ito kasi magandang pang abono sa ayun ito, tadi oh. Ito yung magandang pang fertilize, pang abono sa Asola. Natural lang siya, organic. Napanood ko kasi sa YouTube to kay sino to? Kay Love Duty Accountant kay Jerilyn. So, syempre, kung ano yung maganda, gagayanin natin, takapin natin, di ba? Ito mga to sumama sa akin. Hindi ko alam kung magkano babayad ko sa mga to. Magkano singin nyo sa akin? Ha? Ako na bala? Ano bala ko? Patay. Ikaw, magkano bayad ko sa'yo? Ha? Uy.
Sadi pa sa napalan, nakadakol na kita oh. Ano? Sadi pa nga ni pala no. Sari. Balyo. Ay, mas adto mas tarik. Mas kalawak sa ito. Mas dakol sa do no. Ah, Parang po nagtutututo. Tao ito na sumala. next month kasi once a month sa naman ang pwedeng kuha, butangan. So itong field na to, dito kami kumuha ng cow manure or tayo ng baka. Ito na, dito nila. Sa dito yung kusadi dakol ani. Magbat na? Magbat na ako na magdara. Kaya po, kaya. Kaya pa? Pag magbat na ako magdara. Tapos ka mo magkuha, mag-video. Ikaw Carlos. Ano tulong mo Carlos? Pag nila oh. So ito na yung naipon namin ano, tayo ng kalabaw. Wala pa kaming, dapat kita sa 5 minutes no? Wala pa kaming 5 minutes, ito na yung naipon namin tayo ng kalabaw. So pag mga ganitong business, kailangan mo lang maging resourceful. Gusto mo makatipid para wag ka na bumili ng abono, tapos ayan, konting ano lang talaga, tiyaga. Yun, di ba? sabi na ito ensayo, no? Pag may tiyaga lang may nilaga. So ito lang gagawin namin abono ng Osola para organic siya, para iwas gastos na rin kasi titipid din tayo. So kung yung gusto niyo makatipid, kung wala kayong pambili ng abono, cow manure, punta kayo sa bundok. Kasi pumunta kayo ng bundok oh. Tapos may adventure pa tong isa. Saan? You sure? Nako. Ikaw lagi mo. Saan? Nagkutasyol do sa YouTube. YouTube Philippines. Ang dami na mapupunang carbaw. Yeah. O Toy, kama magkukuha dito Toy. Ay, nagkita ko ah. Dalawa cameraman ko, di ba? Min mo. Bakit ngayon, amoy? Ha? Ay kung naamoyin niya ng carbaw ng kuko. Tadi muna po, huwag muna natin pala ito. Ay. Sige Toy, palahon ko na Toy. Kapti na to Toy. At ako, daddy. Ako, Sadi pa sana ako nakatang na ko kung ani. daddy. Ako na. Ay, Kamayan mo na lang oh. Ayoko lang kamay. Bao lang yung carbaw ng kuko. Yun. Patindugon mo to yan, patindugon. Yan. Nakul na kadi. magbabatahan. Magbataan. Ako na magbaktot. Ako na bahala ka ng mga Hindi pa rin nakakabot sa ito. Magkikaon. Makikaon na sa nakatasan ko ha. Saan ako baga party yan? Saan ko nung ano? Sitan ako, ano? Sitan talipapa. Dapat lang katapang guod yan eh. Hindi, saan ako saan? Baga na mami. Okay na. Daging. G. Eh? Thank you. Ito mga cameraman ko. Yeah boy. Mag-iisang sako din yung nakuha naming cow manure. Ito siya oh. So mabigat din. Parang mga nasa siguro 60 kilos to. Ako na lang magdadala kasi kawawa naman yung mga bata. Sabi ko sa kanila, kunin na lang nila ako ng video. Diba? So ayun, tara. Ayan na sila, tatalian na nila. So dito pa lang kami sa area na to nakakuha. Meron pa daw doon, madami pa daw doon. So siguro next month na lang. Kasi once a month lang natin dadagdagan at saka papalitan yung cow manure. Dito pa lang siguro, baka next month nga dito na naman kami kumuha eh, kasi madami talaga. Baka.
Ito na yung nakuha namin. Gagawin namin is lalagyan ng tubig para lumitaw yung mga mga down. Tapos tatanggalin lang namin. Pag natanggal na yun, saka natin ilalagay dito sa solar pond natin. Para ito na yung magiging fertilizer nila. Organic. Kahit man lang sa pagkain ng manok, organic tayo. Diba? Diba Toy? Okay ba Toy? Ano ba project ng coal? Diba? Ay. Pawis ako? Kolektahin yung tain ng kalabaw. Ayan, binasa muna namin para mapino yung mga bilog-bilog na tae. Tapos tanggalin na rin yung mga lumilitaw na hindi dapat kasama sa paglagay dyan sa pond. So ito yung proseso. Kung maselan ka sa mga ganitong process, tapos nag-iisip ka mag-business ng manukan or etc na kinakailangan ganito, mag-isip ka na. Kasi hahawakan talaga to eh. Ito yung maganda sa business eh, yung journey, yung process. Diba, pagdadaanan mo ng ganito, kuha ng tayo ng kalabaw. Ang bango. Di naman actually siya mabaho eh. Amoy amoy grass. Kasi pag nakasama tong iba dito, tutubo yan. So instead na mapupunta yung vitamins at saka minerals doon sa asol, mapupunta doon sa mga sa mga damo. So tatanggalin natin yun, di ba? Inupok na muna ko ito sa iba. Pero okay na rin, nabasa na. Salamat sa iyo Sir Jeremy. Dami ko natutunan sa iyo eh. Dami ko natutunang proseso. So 1% at a time, makukuha din natin yung goal natin, di ba? Panalo. Matigas. Matigas. Tapos na yung tanggalin yung mga na lumilitaw-litaw. So lalagyan na namin sa pan. Toy, hawakan mo Toy. Sadi mo na sa nakapot na yan. Sadi. Yan. Sadi yan. Laro Toy. Yung lang. Amo, Toy. Toy. Yan. Halo ka? Tapos halo na lang. Kung gusto ko kadintil, tanganin kung ganun sa mga bato-bato. Gawin na wait na nato, ito hindi nakawa. Diba? Magno uno. Muros kulang pa doon. Sama lang pala sa kinukuta. Ulay na saan? Sa plangganang udo. Natigbak na baga. Hindi ko sa cellphone na titigbak. Kulang pa sa tigbot kulang pa yung nilagay namin. Dadagdag pa kami kasi madami pa yung tayo ng kalabaw. Lamig ng tubig. Sabigon ako. Lamigon mo ako. Nakon pa nga. Ulay na saan plangganas mo? Okay. Tara. So ito yung gagawin namin dito after namin ayusin yung basagin yung mga tuyo doon para distributed yung lupa or yung tayo ng kalabaw. Yan. I-ano natin. Wala
ikalat natin yung tae para syempre makakuha din nila yung minerals tsaka yung ano kinakailangan nilang vitamins, para kasi itong vitamins nitong asola eh. Ayan, ito yung mga pamangkin ko sa pinsan, tinutulungan ako. Yung anak ko supervisor. Ayan. So last batch na yung gagawin namin. So ayun, tapos na namin ilagay lahat ng nakolekta naming pupo na baka. Ito yung sako nilagyan. So gagawin ko na lang is i-distribute na lang. Kalat natin yung mga nakolekta nating tae dito. Although nakalat naman namin pero gusto ko lang masigurado na alam mo yun, nakakalat sila ng maayos para distributed din yung minerals na kinakailangan nito mga asola. So laking tulong yung panunod ko ng ng YouTube. Follow nyo si the off-duty accountant, si Sir Jeremy. Yun, doon ako nanonood, doon ako natuto ng chicken farming. Tapos ito yung mga alternate na pagkain ng manok para makatipid ka ng feeds. Maganda rin to kasi rich in protein to. Tapos meron pa tayong itatanim na Madre de Agua. Okay pa rin yun. So ito yung sinimulan ko na. Ito yung pinaplano naming business ng best friend ko. Sinimulan ko na. So pag okay ito, gagawa kami ng farm na malaki. Target natin next year maka 200 tayo, 200 heads na Rhode Island Red na vintage line. So maganda yung maganda siya sa market, and then yung quality ng manok. So dito, ito yung pinaka lowest point dito. So dito ko na lang siguro bubutasan sa may part na yan para pag umulan meron siyang outlet ng tubig. So maghanap pa tayo ng PVC. Pag walang PVC, kawayan. So ito na yung ating Madre de Agua, yung asola. Yan quick tour lang tayo dito sa mini farm natin. Nakatapos lang nitong gawin noong nakaraan sa araw. So ito yung bahay ng chicken. Ito yung nest nila sa 2, 3, 4. So sabi kasi dun sa sa natin na seminar online, dapat sa 10 manok meron kang 3 nest. So since nasobra tayo kasi meron akong siyam na babae, dinoble ko na. Nga lang ang tawag nun, kakaayos itong nest nung isang dumalaga na nabasag yung isang itlog. Kaya ayun, so ayan. So mapalit din tayo ng pagkain ng manok kasi hindi siya advisable. Mas mura din yung B4,000 yata. Di pa tapos, medyo madumi pa. So lilinisan pa natin to. Ayan. Nasa 200, hindi ko alam kung ilang square meter ito eh. Pero malaki din siya para sa 10 manok. Ito yung binigay sa ating free. 4 puro siya dumalaga, 2 months, tapos inata 4 months, 3 months yung dalawa na yun. Ito. So ginawa ko siya ng hati sa gitna para 3 days sila dito, tapos dito bakante.
para di wag mga mo yung ipot nila. Tapos maka-recover din yung lupa. Mga halaman dyan tutubo din. So after 3 days bubuksan ko lang to. Tapos dito, diretso ko dito. Ito. Parang, teka lang. Ito, gaganon lang siya. Ito. Kakabit lang yan dito para hindi sila pumasok dyan. Ayan. So para doon sila, mamaya ko na ayusin yan, para dito sila dumiretso after 3 days. Ayan. Para dito din sila ulit mag-ikot-ikot. Ayan. Dami pang ayusin pero one at a time, 1% a day. At least meron tayong progression ba tawag doon, kung sa music progression, umaangat. Ito yung mini farm natin. So ngayon meron akong 6 na mangingitlog. Pero yung 3 ata dyan, 2 nangingitlog na. And then paglilinisin doon dito. So next year target natin maka 200 heads para makadami tayong benta, diba? Madami pa tayong ayusin. One at a time. Ito, kakabit na lang ito dito. Ayan. Ito. Kakabit niyan dito. Ganyan. Tapos sa baba ganyan natin. So mamaya ayusin ko pa yan. Tapos ko na yung project ko sa solar pan. So ito na lang, dito na ako magpo-focus. Lilinisin na lang natin yung buong paligid na farm. Tapos for sure di naman mananakaw yung itlog ko, yung manok ko, kasi na ito mga pinsan ko sa likod. Nagbablog ako eh. Ayan, sila yung mga pinsan ko dito. Napapaikutan ako dito ng mga pinsan. So dito mananakaw for sure. Sabi sa akin ni uncle, baka daw mawala eh. Ayan. Ayan, so far yun pa lang i-update dito sa mini farm natin. Pasok na ako mamaya, so puyat na naman, trabaho ulit. Tapos kinabukasan balik dito sa farm. Ganun talaga, di ba? Pag gustong kumita, daming paraan. Aray. So, ayan, dito na lang. Dito ko na tatapusin yung video na to. Salamat sa panonood. Subscribe, like, and hit the notification bell. Salamat po.